Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys, like our page on Facebook. Ayan guys, para sa mga kadagdagang katanungan nyo regarding sa aming yard. So ayan guys, hapon na nga pala and ngayon lang kami nakapag-open ng vlog. And as you can see guys, yung sa likod ko, yan yung previous vlog ko guys, na kung saan pinaputol namin yung aming mga kahoy na nandito sa banda sa aming yard guys. Dahil nga guys, ipapagawa din namin yun ng mga breeding pen at mga karagdagang kulungan of course sa aming yard. So, actually nalinis na rin siya guys and hindi ko na vlog and hindi na rin kami nag-vlog. Mas pinili na lang din namin guys na maglinis kasi nga napakadumi noon na time. So, ayan, sa ngayon, eto na yung itsura guys and papakita ko sa inyo. So, eto guys, ayan na yung itsura ng ating yard sa ngayon. And ayan na yung mga puno guys na naputol. And so far, ayan, napakaliwanag na actually dito. So, ayan, nandyan pa yung mga labahan ko guys. Kaya din, late na ako nakapag-vlog today. Additional tayo soon ng breeding pen guys. Iba-vlog din natin yan para dito sa ating channel lang makita nyo naman yung mga ilang updates nung aming yard dito. Actually, may mapakita din nga pala ako sa inyo. Ang dami nating sisiw sa ngayon. So, ito ay sneak peek lang din ng mga anak ni Apollo nga pala. Sa mga nag-aabang dyan, shoutout sa inyo. Sa mga strain ni Apollo kasi napakarami nyo din. And pasensya na nga pala kung minsan matagal tayo nakakapag-reply sa page. So, ayan guys, meron tayong, ayan, napakadaming sisiw actually guys. Kung napapansin nyo, more on black or dark colors. Ayan sila guys, oh. Yan yung mga anak ni Apollo. So, abang kayo soon para sa mga sisiw na to. Napakaliliksi na nila actually and kailangan ko na rin tong ilipat. Pero bibili pa kasi kami ng karagdagang mga receptacle tsaka ng wire ni partner kasi ayan, ang dami na rin dun sa loob ng aming kwarto guys ng mga sisiw. So, kailangan din talaga na kapag eto na, ganyan na guys, oh, ang dami ng ipot at the same time maliliksi na sila. Nilalagay na namin tong mga ganito kalalaking sisiw dun sa mga carton na may rice hull. So, ayan, siguro mamaya or bukas, ayan, malilipat na din namin to. Dito sa loob ng kwarto guys, ayan, ang daming carton na nakalagay dyan. So, ang dami-dami actually guys. So, hindi ko na lang din ira-run through bawat isa. Pero ito na yung itsura dito. So, napakadami nating mga sisiw for now. So, sana maging healthy sila as always kasi napakahirap kapag magkasakit. Isang pagkakamali lang din yan sa sisiw guys and then maaari na silang magkasakit. So, ayan, monitor din kami always dito. Pero ayan guys ha, sneak peek lang din muna ng mga sisiw natin sa ngayon. Pero ayun yung itsura, yan yung sinasabi ko guys na kailangan din namin na ilipat na yung mga kanina na pinakita ko kasi maliliksi na at malalaki. So, kailangan na namin silang ilagay dun sa ang kartong ganito na may rice hull guys. So guys, dito naman tayo sa baba or dun sa brooder na malalaki kasi matagal-tagal na rin ako bago nakapag-update sa inyo regarding dito sa ating yard. Pero of course guys, marami pa rin nagtatanong pala regarding dun sa aming ginagamit para sa hanep or sa bunhok. Regarding sa kung paano ba namin nilalagay. And may mga ilan dun na scenario na pwede bang lagyan kahit na may sisiw pa. So mamaya guys, sasagutin ko yan, iisa-isahin ko yan. And ipapakita ko ulit sa inyo yung itsura ng ating 785 na sinasabi namin ginagamit namin para sa hanep. At the same time, yung price mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano. And kung saan nyo of course mabibili yung 785. So sa ngayon guys, papakita ko sa inyo yung dito sa loob ng aming brooder guys kasi may mga sisiw kami na iilan dito. And of course, kailangan ko rin maglinis dito sa loob. And nga pala guys, sasagutin ko yung nagtanong sa akin regarding sa muscovado sugar ko na video. Kung paano ba daw binibigay yung muscovado sugar sa ating mga sisiw. So binibigay namin yun guys, konti lang, nilalagay namin sa tubig guys para matunaw. Hindi rin maganda guys na talagang kulay brown na yung tubig. So ang pinakamagandang mixture doon guys is hindi talaga siya totally dark brown yung kulay kapag natunaw na yung sugar. Kundi, konti lang talaga guys. Kung may pagka-yellowish na yung tubig guys, okay na yun. So, yun yung binibigay namin. The reason is, napapansin namin nung nakaraan na nagbibigay kami ng muscovado sugar na talagang pinapa-dark brown namin. Yung mga ipot nila sa kanilang puwetan guys ay nagdidikit. So, ang nangyayari doon is, kuminsan hindi sila nakakaayos ng pag-ipot nila. So, actually, nasabi din to nakakilala namin and especially si Bayaw na nasobrahan daw yun sa muscovado sugar. So, para sa amin guys, yung tamang timpla ng muscovado sugar is katamtaman lang talaga yung pagka-brown niya or at least yellowish lang yung kulay kapag natunaw na yung muscovado doon sa ating tubig. So, ayun lang guys kung paano namin binibigay. Hinahalo lang namin sa tubig and then kapag light color na, so enough na yun and pwede na rin siyang ibigay
bigay doon sa ating mga sisiw for 2 days. Ayan, continue tayo dito sa ating paglilinis nga pala. So, ito yung brooder na isa, guys. Ayan. Actually, konti lang sila dito, guys. Ayan, oh. Ayun sila, guys, na sa loob. And eto na rin yung itsura ng rice hull nila, guys. So, kailangan na din talaga tong linisan. So, eto yung laman ng ating first brooder, guys. Eto naman yung next brooder, guys. Ayan, actually, ano lang din to sila. 4 lang din to sila. Pero nagtatago yung iba. So, ayan sila, guys. Eto lang yung nandito. And nga pala, yan yung pullet, guys, oh, na always ko pinopost. Eto ay kailangan na ring linisan. So, ayan, guys, mag-start na muna ako sa paglilinis. So, ayan guys, tapos na tayo sa una nating brooder, guys. And ayan, pinapawisan na din agad tayo. Kasi napakahirap din talaga maglinis, guys. Lalo na nito. Kasi napakalalaki nga din naman din. And medyo mahirap din siyang abutin sa size ko. Kasi nasa 5'2 or 5'3 lang siguro ako, guys. Pero ayan guys, tapos na tayo dito. And mag-continue lang ako dito, guys. And the rest dito sa ating brooder. Kasi kailangan ko din walisan yung dito sa baba, guys, kasi napakadami na ring mga rice hull na tumatapon. So, ayun guys, I will just continue this, guys, and balik ako mamaya para sa mga nagtatanong sa akin regarding dun sa 785 na ginagamit namin para sa hanep or sa bunhok na problema nyo dyan sa inyong yard. So, ayun guys, balik lang ako mamaya. So, ayan guys, tapos na tayo naglinis dito sa ating brooder area. And medyo napakadami nga din natin nakuha ng mga ipot nila. And yung mga ilang rice hull din na nakadikit na rin sa ipot. So, ayun, including na rin yun guys. And nakakuha tayo ng kalahating sako. Kung marami ding humihingi nga pala sa amin yan dito sa amin. Kasi marami din kaming mga kapitbahay na mga plantitos and plantitas. So, ayan, hindi rin yun nasasayang. At kung minsan naman guys, ginagawa din namin yung cleanser. Papakita ko nga pala si Boy Negro sa inyo. Tsaka yung isa din niyang kasama na galing din kay Sir Hutako sa Norte. And si Goki din nga pala guys, papakita ko din siya sa inyo sa ngayon. Ayan yung ating broadhen guys. Ayan yung galing sa dipolog natin na broadhen. Ayan po. So, napakaganda din ng mukha niya guys. Oh. Napaka pearl eye din ito. Ayan. So, ayan yung broadhen na yan. Ayan guys, oh. Napakamalita rin. Ayan guys, eto naman si Boy Negro guys. Ayan. Ayan siya. So, color black din siya guys. Well, actually, hindi siya totally black talaga. Napakalaki actually ng percentage ng mga sisiw niya na color black. So, and hinahandbreed lang namin yung broadhen sa kanya. Kasi nga, wala din kaming mga breeding pen dito sa aming area guys. So, kailangan talaga magdagdag pa kami. So nga pala guys, nandito si Goki. And konting update lang sa kanya. Since may mga sisiw na nga siya guys. So, sa ngayon, eto na yung itsura niya guys. Ayan. Eto na siya. Ay, napakalaki actually ni Goki sa ngayon guys. Siguro kung akong tatanungin nyo, nasa 3 to 4 kilos siya sa ngayon. Ayan siya guys. Napakalaki na actually ni Goki. And ayan na yung itsura niya nga pala. Napakalaki nung head niya actually guys. Napakaganda nung katawan niya guys. Ayan. Ito yung lapad ng likod niya nga pala. And nakapag-share na nga pala kami nung sisiw niya. So shoutout nga pala kay Ma'am Richie. Richie ba? Kung hindi ako nakakamali. So hi sa inyo ma'am. Shoutout sa inyo. So yung pinangalan niya sa sisiw niya is Goki Jr. So okay naman ako dun kahit ano pa yan. Honor pa nga kami kasi pinangalan niya right after this big guy over here. Na Goki Jr. din talaga yung binigay nila na name. So, napakabait din ni Goki actually. So, ayan oh.
nakikinig lang siya every now and then na nagva-vlog ako dito. So wala din akong problema sa broadcast na to guys or dito sa big guy na to. Ayun lang guys, konting pasilip lang sa ating Goki. So ayun na nga guys, tapos na tayo naglinis doon sa baba ng ating mga brooder. So ngayon na nga guys, as what I have promised you kanina, sasagutin ko yung mga ilang katanungan regarding sa ginagamit naming 785. So ito yung 785 guys. Ayan. So, ito yung ginagamit namin guys para sa hanep or bunhok guys. So, pagpasensya nyo ng itsura kasi wala kaming bagong nabili. So, kung tatanungin nyo nga pala ako regarding dun sa isang nagtanong kung pwede ba daw ito doon sa isang sisiw nila or sa isang pugad nila actually na meron ng sisiw or napisa na yung mga sisiw tapos saka lang nila lalagyan ito. Actually guys, nasubok na rin namin yan and yes, walang problema doon guys. Pwede nyo pong ilagay kahit na napisa na yung mga sisiw. So walang mangyayari dun sa mga sisiw guys, kundi ganun pa rin, same thing pa rin. Ang mangyayari lang is mamamatay na nga yung mga hanep or bunhok sa katawan ng ating mga sisiw. Ang isang katanungan naman din guys is kung masisira ba yung itlog kapag nilagyan ito. Actually guys, hindi pa rin guys, wala pa rin mangyayari sa itlog or anything. Ito ay nabibili namin guys for 100 pesos pero dito yan sa province namin guys. Hindi ko alam guys sa ibang lugar kung meron ding available nito at kung magkano sa kanila. Kumbaga price may vary pa rin guys, depende sa lugar nyo. Nabibili din nga pala ito guys dun sa mga nagbebenta ng mga fertilizer. Ito rin yung ginagamit namin sa pag-spray guys ng mga area na may mga bunhok. Pwede natin to siyang i-dissolve guys dun sa 1 litro or 2 litro na sprayer guys. Pwede nyo itong ilagay. So ako nilalagyan ko siya ng additional na Sunrox guys para naman yun sa antibacterial. So sana nasagot ko yung mga ilang katanungan nyo regarding dito kasi hindi na rin ako nakakapag-reply din agad-agad doon. Pero I'm trying my best talaga guys na makapag-reply. Pero ayun, eto yung ginagamit namin sa ngayon guys. Disclaimer guys, hindi siya sponsored guys ha. Gusto ko lang din talaga ma-share sa inyo kung ano yung naging effective sa amin in terms of bunhok or hanep. Kasi sa pagbibreed ng manok or sa pag-aalaga ng manok, kaakibat na rin talaga yung bunhok guys or yung hanep. Napaka-problema yan sa ating yard. So, ayun lang. Sana nasagot ko yung mga ilang nagtanong sa akin regarding dito na produkto. Ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa ating munting video for today. Maraming salamat again sa panunood. And sana may natutunan kayo regarding sa aking shinare in this video. Ayun lang guys, thank you again for watching. Please stay safe guys kasi meron pa rin COVID. But yes, i-pray natin na mawala na yan. Pero ayun lang guys, maraming salamat again sa panunood. Sana may natutunan kayo. Thank you guys, goodbye and peace out!